So welcome po sa bagong umpisa. Meron tayo mga bagong kasama ngayon, mga kapatid sa Panginoon. Nandiyan si Denise from Italy. Kabuyaw ka, no? Kabuyaw, Laguna. At kasama din natin si Johnny May at ang kanyang partner. Ano ang pangalan mo? John. Si John. Salamat sa inyong pagsama sa pananambahan sa Panginoon. And we hope and pray na palagi natin kayong makasama sa ating pananambahan sa Panginoon sa pamamagitan ng ministeryo nito. Tayo ngayon ay nasa scripture reading at babasa tayo mula sa Ebanghelyo ni Lucas na kukuha na natin sa chapter 13. Tulad nila. O ang 18 na nabagsakan ng tore sa Siloam at sila'y napatay, inaakala ba ninyo na sila'y higit na may sala kaysa lahat ng tao na nilirahan sa Jerusalem? Sinasabi ko sa inyo, hindi. Subalit, maliban kayo magsisi, kayong lahat ay mapapahamak din tulad nila. Isinalaysay niya ang talinhangang ito. Ang isang tao ay may isang puno ng igos na nakatanim sa kanyang kubasan. Siya'y pumunta upang maghanap ng bunga roon, subalit walang nakita. Sinabi niya sa tagapag-alaga ng kubasan, "Tingnan ninyo, 3 taon na akong pumaparito na humahanap ng bunga sa punong igos na ito at wala akong nakita. Putulin mo ito, bakit sinasayang ito ang lupa?" At sumagot siya sa kanya, "Panginoon, tayaan mo muna sa taong ito hanggang sa akin mahumayan sa kalibot at lalagyan ng pataba." Verse 9, "At kung ito ay magbunga sa susunod na taon, ay mabuti. Subalit kung hindi, maaari mo na itong putulin." 10, "Noon ay nagtuturo siya sa isa sa mga sinagoga ng araw ng Sabat, at naroon ang isang babae na may espiritu ng karamdaman sa loob ng 18 taon. Siya ay baluktot at hindi na kayang tumayo ng talagang mabuhi. Nang siya'y makita ni Jesus, kanya't tinawag siya at sinabi sa kanyang, 'Babae, pinalaya ka na sa iyong sakit.' Ipinatong ni Jesus ang kanyang mga kamay sa kanya at kaagad siyang nauna at niluwalhati niya ang Diyos. Subalit ang pinuno ng sinagoga na galit sapagkat si Jesus ay nagpagaling sa Sabat, ay nagsabi sa maraming tao, 6 na araw dapat gumawa. Pumarito kayo sa mga araw na iyon at kayo pagagalingin at hindi sa araw ng Sabat.' At sinabi sa kanya ng Panginoon, 'Kayong mga mapagkunwari, hindi ba kinakalagan ng bawat isa sa inyo sa Sabat ang kanyang bakong lalaki o ang kanyang asno mula sa sabsaban at ito'y inilalabas upang painumin? Hindi ba dapat na ang babae doon, anak ni Abraham,
na ginago si Satanas sa loob ng 18 taon ay kalaban sa pagkadakos na ito sa araw ng Sabat. Nang sabihin niya ang mga bagay na ito, napahiya ang lahat ng kanyang mga kaaway at nagalak ang maraming tao dahil sa lahat ng maluhating bagay na kanyang ginawa. Itin. Sinabi niya, ano ang patulad ng kaharian ng Diyos at sa ano po ito iahambing? Ito ay tulad sa isang butil ng mustasa na inuman ng santaro at inihasik sa kanyang halamanan. Ito'y pumuno, naging isang puno kahoy, at dumapo sa mga sanga nito ang mga ibon sa ipapawid. At ulit sinabi niya, sa ano ko iahambing ang kaharian ng Diyos? Ito ay tulad sa pampaalsa na kinuha ng isang babae at inihayo sa tatlong papal ng halina hanggang sa ito'y nahalo ang lahat ng pampaalsa. 22. Si Jesus ay nagpatuloy sa kanyang lakad sa mga bayan at mga nayon na nagtuturo habang naglalakbay patungo sa Jerusalem. At may nagsabi sa kanya, Panginoon, kakaunti ba ang maliligtas? At sinabi niya sa kanila, magsikap kayong pumasok sa makipot na pintuan sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang magsisikap na pumasok at hindi makakapasok. Kapag tumayo na ang may-ari ng bahay at paisara na ang pinto, magsisimula kayong tumayo sa labas at pupuntok sa pintuan na magsasabi, Panginoon, pagbuksan mo kami. At siya sasagot sa inyo, hindi ko alam kung saan kayo nagdaling. Kaya magsisimula kayo magsabi, kami ay kasama mong kumain at uminom at nagturo na sa aming mga lansana. Subalit sasabihin niya, hindi ko alam kung saan kayo nanggaling. Lumayas kayo, kayong lahat na gumagawa ng kasamaan. Magkakaroon ng pagtangis at paggagalit ng mga ngipin kapag nakita na ninyo si Abraham, Isaac po at lahat ng mga propeta sa kahanan ng Diyos at kayo mismo'y iniahagi sa labas. At may mga taong manggagaling sa silangan at kanluran sa timog at ilaga at upo sa hapag sa kaharian ng Diyos. Sa katunayan ay may mga huling maging una at may mga una magiging huling. Naway, Diyos ka siya ng Diyos ang pagbabasa ng kanyang salita. Well, sa ating binasa, ay mayroong mga nakakabigla tuon na mga katotohanan tayo nakita. Parang kabaliktaran yata yon doon sa pagpapakilala ng marami na ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig. At ang Diyos ay wala siyang itana ay paboritismo. Diba mayroong pang sinasabi whosoever come, diba? Or I mean, whosoever will may come. Yeah. Pinupuhay sa Revelation at mayroong pang-awit na gano'n, ano? Pero parang bakit kaya kakaiba rito, parang hindi sumuswak, no? Doon sa katotohanan na yun na lagi naman natin narinig. Well, yan ang ating batalakayin tungkol sa bagay. Diba, paano ba natin iintindihin ang mga bahagi ito na binasa natin. At bilang background no, dito sa kinuhanan natin sa Ebanghelyo ni Lucas, ay nakikita niyo naman dyan kung paano ito nilagong o sinamalize itong Lucas na ito. At ang tema ay Jesus is the ideal man who comes to save all humankind, Jew and Gentile alike. So dito pinapakita kung ano yung importansya ng Panginoon sa Kristo sa kanyang pagkakatawang tao. Ang isa sa kanyang mga titulo, the Son of Man. Lagi natin tatandaan, yun ay mag-trace back doon sa Daniel chapter 7, no? 30, hindi ako nagkakamali, basta sa chapter na yon na kung saan siya ay kasama ng Ancient of Days na wawa from heaven, taglay-taglay ng kanyang power and glory. Si Kristo ay pinapakilala ni Lucas bilang the perfect God-man. Hindi po kayo sinabi siya ng the Son of Man ay hindi nasa Diyos. Hindi po. Bagkos, tandaan natin, yung the Son of Man
Kung titingnan mo yung Old Testament background niyan, kung bakit yan ay kinuhang titulo at galingan gamitin ng Panginoon sa Kristo tungkol sa kanyang sarili, ay sapagkat ito nga ay pag-aangat sa kanyang sarili bilang Diyos. Ha? Hindi bilang tao. Bilang maling haka ng mga iba. So, He is the perfect God-man who comes to offer salvation to all people. Kaya tema natin ay Sovereignty of God, at ang pamagat ay sako maging ang pagliligtas. Ang bibigyan natin ng din dito ay yung verse 23 ng Luke 13. Yung assassination sa Japan's minister, bilang attention, na si Shinzo Abe ay sinasabi ang dahilan ng murderer ay dahil sa connection ni Abe sa isang kultong iglesia na Unification Church or kilala bilang Moonies. Well, marami ang mga nahikayat dyan sa kulto na yan. Ano? Kadalasan ay mga kabataan ang kanilang pinatawag dyan. At kadalasan talaga ang pagsabi sa mga lokal na iglesia ay naghahatid sa katahamakan, hindi lang dahil sa physical, hindi sa physical, kundi maging sa kaluluwa din. Ang mga kumakalat ng mga lokal na iglesia, kadalasan ay mga falsipikado. Kaya tiyak na ikapapahamak at pagsabi sa mga ito. Pero hindi pa ang nagtutulak sa mga tao sa pagsabi ay dahil sa pagmamalasakit sa kaligtasan ng mga kaluluwa nila. Ang problema dito, mga kapatid, ay ang maling katuruan at akala ng mga tao tungkol sa kahulugan ng iglesia at paraan ng kaligtasan. So, sa paksayan natin ngayon, aalamin natin ang ilang mga usapin tungkol dito. Ano nga ba ang pumapaloob sa salitang kaligtasan ayon sa biblikal na kahulugan nito? At paano nga ba maligtas ang tao? Madalas na pinag-usapan ng mga eskriba ang tanong kung gaano karaming tao ang maligtas at may humiling kay Jesus na ibigay ang kanyang mga saloobin sa isyo. Gaya ng tanong tungkol kay Pilato, agad na ginawa ni Jesus na personal ang bagay na yun. Ang tanong ay, hindi po ilan ang maliligtas. Ngunit kung maliligtas ka ba o hindi, ayusin mo muna yan. At pagkatapos, ay maaari natin pag-usapan kung ano ang maaari mong gawin para makatulong na maligtas ang iba. Inilarawan ni Jesus ang kaharian bilang isang dakilang piging kasama ang mga patriarka at mga propeta bilang mga pinarangalan na panauhin. Mapansin ko yan sa talatang 28. Ngunit marami sa mga tao na niyahan ay naghintay ng napakatagal upang tumugon. At nang dumating na sila sa bulwagan ng piging, huli na ang lahat at isinara ang pinto. Mapansin mo, sabi doon sa 28 bilang ating pagbalintangaw. Sabi doon, iiyak kayo at magnangalit ang mga ngipin kapag nakita ninyo na sa kala ng Diyos si Abraham, Isaac, Jacob at ang lahat ng propeta habang kayo naman ipinagtatabunan. To think na sino man sa talita nito, mismo ang ating Panginoon sa Kristo. Pero yung mga inanayahan, ang tanong natin, bakit sila naghintay ng napakatagal? Ang talinhaga ay nagbungkay sa atin ng ilang dahilan. Sa simula, ang kaligtasan ay hindi madali. Ang makasalanan ay kailangan pumasok sa makikot na pintuan at lumabas sa makikot na daan. Ang sabi doon sa talatang 24, pagsikapan ninyong
makapasok sa matipot na pintuan. Sinasabi ko sa inyo, marami ang magpupumilit, pumasok. Ngunit, hindi makakapasok. Ang pulutong ng mundo ay nasa madalipaan. Ang daan na patungo sa pagkawasak. Ang sabi doon sa Matthew 7:13-14, enter through the narrow gate, for wide is the gate, and broad is the road that leads to destruction. And many enter through it. But small is the gate, and narrow the road that leads to life, and only a few find it. At mas madaling lumakad kasama nila. Ang isa pang dahilan ng kanilang pag-antala ay ang kanilang maling pakiramdam ng seguridad. Si Jesus ay kasama nila. Kumain pa nga silang kasama niya at nasiyahan sa kanyang pakikisama. Ngunit hindi sila kailanman nagtiwala sa kanya. Binigyan ng Diyos ang bansa ng maraming pribilehiyo at pagkakataon. Ngunit sinayang nila ang mga ito. Ang sabi nga dito sa Lucas 10:13-16, sabi ng Panginoon, ito'y babala sa mga bayang ayaw magsisi. Sabi niya, kawawa kayong mga taga-Korasin, woe unto you! Kawawa kayong mga taga-Bethsaida, sapagkat kung sa Tiro at Sidon ginawa ang mga himalang ginawa sa inyo, matagal na sanang nagdamit ng sako at naupo sa abo ang mga taga-Roon bilang tanda ng kanilang pagsisisi. Mas kahabagan pa ang mga taga-Tiro at taga-Sidon kaysa inyo sa araw ng pagwoko. At kayo mga taga-Kaperno, nais pala ninyo itaas ang inyong sarili ng langit. Ibabagsak kayo hanggang sa rebel ng mga batay. Sinabi ko sa kanyang mga lagad, ang nakikinig sa inyo ay sa akin nakikinig. Ang nagtatakul sa inyo ay nagtatakul sa akin. At ang nagtatakul sa akin ay nagtatakul sa nagsugo sa akin. Sumapansin mo na ang Panginoong sa Kristo rito ay nagsasalita ng may kabagsikan. Ito ay sumasalamin din no, sa mga ibang mga pastor. Kaya, iba, nagtataka, bakit may mga pastor na kung mangaral ay parang parang tawag doon, those day preacher, no? Eh, sumasalamin ito sa ibang aspeto ng ating Panginoon sa Kristo. Of course, we know na ang Diyos ay may mahapang pagtitiis. Gayunpaman, darating ang panahon na sasarahan, na mismo ang Panginoong Diyos ay magsasara ng pinto. Malaki rin ang bahagi ng pagmataas, ito sa dahilan. Hindi sila magpapakumbaba sa harapan ng Diyos, sa kanilang sariling mga mata. Sila ang una, ang manghudyo. Ngunit sa mata ng Diyos, sila ang huli. At ang manghintil ay darating at ahalili sa kanilang lugar. Tingnan ko ang Matthew 21:40. Therefore, say I unto you, the kingdom of God shall be taken from you and given to a nation bringing forth the fruits thereof. Inalis sa kanila. So, isip-isipin, ang mga hintil na aso, kasi tingin nila sa hintil aso. Pero, pagdating ng araw, ay may pribilehiyo na dapat ay pribilehiyo nila. Nakaupo sa kapistahan, kasama sina Abraham, Isaac, Jacob, habang nasa labas ang di sumasampalataya mga Hudyo. Ang mga tao ito ay nawala dahil umaasa sila sa kanilang reliyon upang iligtas sila. Ngunit nakita sila ni Jesus,
bilang mga manggagawa ng kasamaan. Hindi mga gumagawa ng Panginoon. Nangangailangan na higit pa sa paggalang para sa tradisyon upang makapasok sa kanilang ng Diyos. Ito'y totoo sa mga Hudyo. Napakarami nilang pinanahumakan ng mga tradisyon na kung saan dahil dito ay naitsapwer na ang salita ng Diyos. Sa ating panahon ngayon, hindi ba ganun din ang humahad lang sa mga tao yung kanilang tradisyon para sila ay makalapit sana sa ating Panginoong Hesukristo? Bahay na lamang ang ating mga karanasan sa karamihan mga Katoliko, mga deboto sila. Pero pag sila ay i-invite mo, magsishare ka sa kanila ng gospel at tanggihan kanila. Ang sabi nila, dito na kami sinilang, dito na rin kami mamamatay. Dahil sa ipinamula na tradisyon sa kanila ng kanilang mga ninyo. Kaya kinakailangan malampasan yun para sila maligtas sa kanila, sa kaligtasan na sila pero wala pa. At ito pa mga kapatid, ang lumalaganap na maling kaisipan tungkol sa Israel, ang muling binuhay dito ni John Nelson Darby nang itayo niya ang sistema ng paniniwala ng dispensationalism na kung saan ay kung papaanong inetsapera ng Panginoon, ipinromote na niya ang iglesia, ang church na kung saan magsasama na doon, wala ng distinction ayon sa Galacia 3, ang Hudyo at ang Hindi. Pero dahil kay John Darby ay muling binigyan ng distinction ang mga ito. Kasama sa kanya ng Diyos ang mga tao mula sa bawat bahagi ng mundo. Ang pagtanggi ng Israel kay Jesus bilang Mesiyas ay hindi makakapigil sa plano ng Diyos. Ang tunay na Israel ay pinabibilangan ng lahat ng taong naniniwala kay Kristo. Ito ay isang mahalagang katotohanan para bigyan din ni Lucas habang itinuturo niya ang kanyang ebanghelyo sa isang maglalakbay. Kaya ito ako'y magpapasintabi na doon sa pinatayuan ang aral tungkol sa Israel, ethnic Israel. Well, kami po ay bilang kasama sa Reformed Baptist Churches ay hindi po namin tinatayuan doon. Ang kinikilala po namin na tumanggap ng katuparan ng mga pangako mula doon sa Old Testament ay ang Israel of God, gaya ng sinasabi sa Galacia 6. At yung pong Israel of God, ang kausap ko, manghintil po yun. Galacia, manghintil po yun. Pero sinabihan sila, Israel of God. Sapagkat, ang spiritual Israel po ang tumatanggap ng pagpapala. Dahil, kung ibabalik mo po sa ethnic Israel, yung mga pangako na yun, ay anong pagpapala meron makukuha ang iglesia mula sa Old Testament ng mga pangako? Wala. At yan po ang ating pinipilit na ituwid, masakit man sa pandinig ng mga dati nating mga kasama. Nawa ay maging malinaw sa iyo ang kaparaan ng Diyos at may tunay ka na pagpapasabog din mo. At aking apil sa iyo, iwaksin mo na ang paraang itinuro ng mga tao ayon sa kanilang mahusay na populasyon o maging ang haka ng iyong sariling kaisipan. Dahil pag hindi mo ito ginawa, magagaya ka sa mga tao may false assurance sa kanilang spiritual na palalabayan. Ang mensahe natin ay ito, ang kaligtasan ng tao mula sa puwot ng Diyos ay ang Diyos din ang nagdudulot.
hindi ang pagpunta sa langit ang kahulugan ng kaligtasan, kung mali-balibo yan, kundi ang makatakas sa puot ng Diyos ang mga makasalanan dahil sa kanilang kasamaan. Therefore, salvation is about our relationship with our Creator. Kung paano may babalik ang nasiran. Marami ang makakaligtaan ang mga pagpapala ng Diyos dahil iniisip nila na makakamit nila ang kaligtasan sa kanilang sariling merito o batay sa kanilang sariling kabangayan. It's about time na i-correct natin ang ganun. Mayroong pag-iisip. Gaya nga ang sinasabi ni Apostol Pablo sa Roma 10, sa doon, dahil hindi nila kinilala ang katwirang mula sa Diyos at nagsisikap silang gumamit ng sarili nilang pamaraan, hindi sila sumunod sa pamaraan itinakda ng Diyos. They seek after their own righteousness rather than the righteousness of God which is in Christ Jesus. Hindi ba ganyan ang iniendorso ng karamihang mga pang-Kristiyanong reliyon sa maraming panahon? Ngunit, salamat sa Diyos sa pagdating ng panahon ng Reformasyon. Muling naisulong ang itinagong katotohanan. Ayan nga po ang sagot sa ating tanong ngayon. Ang tanong ay, anong paraan ang ginagawa ng Diyos para iligtas ang sino mang kanyang nais na maligtas? Ang sagot po, ito yung ating lesson statement. Ang pagkakaroon ng personal na relasyon sa anak ng Diyos, ang tanging paraan para makapasok sa kaligtasan. Ang sabi doon sa chapter 13, verse 24, pagsikapan niyong pumasok sa makitid na pinto. Yung pagsikapan dyan, yung termino magsumika, sa doon sa Greco ay agulitsuman. Ito ay nangangulugang masali sa isang paligsahan sa atleta. Di ba makita mo, may pagpursigi. Pero, nakukulatin natin dito yung salitang English na agony, to agonize. No? Doon sa salitang Greco iyon. Kagaya nito doon sa 22 verse 44 na Lucas, dala ng matinding hinagpis, o nandun yung agony. Siya'y nanalangin ng lalong kaimtim at pumatak sa lupa ang kanyang pawis na parang malalaking patak ng dugo. So, the Lord Jesus Christ was agonizing while He was praying on the Garden of Gethsemane. Ito rin ay hindi nabibigay din sa paggawa ng kapiliran. Sinabi, pagsikapan mo pumasok. Pero hindi natin ito sinasabi na it's about your own righteousness. Kundi nagpapahiwati ng mataas na halaga ng pagsumikap ng pagsunod kay Jesus. Sinabi ng ating Panginoon sa Kristo, sapagkat marami, sinasabi ko sa inyo, ay magsisika na makapasok at hindi makakapasok. Pasinin mo ito sinabi ng ating Panginoon sa Kristo. Para magtatakay, akala ko ba madali lang naman ang kaligtasan. Tsaka, meron man tayo na tribute. Gusto natin. Right? Gusto natin sumampalataya tayo sa Panginoon. Magagawa natin. Meron man tayong free will. Bakit parang iba yata dito? Parang
lumalabas ito, it's not your own will. Diba? Nagsikap na nga, pero na makapasok eh. Pero hindi makapasok. Ito ay nagsasaad na marami sa mga nag-aakalang sila ay tiyak na makapapasok sa karian ay magugulat. Ito ay isang nakakagulat na kaluntod para sa mga legalista sa lahat ng edad at kultura. Ang kaligtasan ay hindi pagsisikap ng tao. Ngunit, isang tugon ng personal na pananampalataya sa kaloob at provision ng Diyos. At yan ay walang iba kundi ang ating Panginoon sa Kristo. Ngayon, doon sa teksto ng pagsalita ng Panginoon, ang larawan dito ay maaaring maraming tao na tumataboy sa labas ng isang maliit na pinto at sinusubukang pumasok ng sabay-sabay. Sa sandali ng second coming ay wala ng panahon para maghanda o kumilos. Malinaw na hindi natin maililigtas ang ating sarili. Walang paraan na maigagapang natin ang ating sarili tungo sa pabor ng Diyos. Magkagayunman, ang paghahanap ng kaligtasan ay nangangailangan ng higit na dalisay na pagsisikap sa halip na pag-asawalang bahala o pagpapaliban na gaya ng ginagawa ng ibang mga tao. Ginagawa natin ang lahat ng mga pagsisikap na makapasok sa matikot na pintuan sa pamagitan ng kaintil na pagnanais na nakilala si Jesus at masigasig na nagsisikap na sundin siya, anuman ang mangyari. Hindi tayo maglalakas loob na ipagpaliban ang paggawa ng misyon dahil ang pinto ay hindi mananatiling bukas magpakailan. Kaya, ang amon sa atin, ang puso mo ba ay kay Jesus lamang at sa kanyang tinapos na gawa? O ang iyong kaisipan? Karaniwan, ang ilan na gustong makipagtalo tungkol sa predestination, election, at iba pang mga mahirap na doktrina, kapag sinagot mo sila ng pamumusta tungkol sa kanilang buhay panalangin, ang kanilang testimony, at kanilang gawain sa lokal na iglesia, mawabakas mo ang magiging pagkagulat sa kanilang mga buka. Madalas, ang mga tanong na ito ang nagpapahinto sa usapan. Napakaraming nag-aangking Kristiyano ang gustong tarakayin ang malalalim na doktrina nito. Ngunit ayaw nilang isabuhay ang mga ito sa pamagitan ng paghahangad na maapit ang mga tao kay Jesucristo. Ang ilang ganap na kagalang-galang ng mga lider ng reliyon na nag-aangking ng katapatan kay Jesus ay hindi naroon dahil hindi sila tunay na mga tagasunod at lihim na kasama sa kalagayang moral. Ang pakinig lamang sa mga salita ni Jesus o ang paghanga sa kanyang mga himala, yan ay hindi sapat. Dapat tayong tumalikod sa kasalanan at magtiwala sa Diyos na ililigtas niya tayo sa pamagitan ng kanyang buktong na isinilang na anak. The only begotten Son of God. Ang sabi nga doon sa Ikalawang Pedro 1:10-12, kaya nga mga kapatid, lalo kayong maging masigasig upang matiyak ninyo na kayo ay tinawag at pinilit ng Diyos. Kung gagawin ninyo ito, hindi kayo matipiso. Sa ganitong paraan, kayo matugod na papasukin sa walang hanggang paharian ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo. Kaya, kahit alam na ninyo ang katotohanan inyong tinanggap at matatag na kayo rito, lagi ko pa rin kayo papaalalahanan tungkol dito. Well, mga kapatid, ang Diyos ang tumatawa. At siya rin ang nagtitiwala. Of course, hindi lang na tayo doon sa ika na ay eternity, past or
before the foundation of the world. Kaya ang pagtawag at paghirang ng mananampalataya ay tiyak na sa pananaw ng Diyos. Sa God's perspective, sa divine perspective, sa makatwi, ang utos para sa mga mananampalataya na masigasig na tiyakin ang kanilang pagkatawag at pagkahirang ay dapat sumangguni sa pananaw ng mga mananampalataya. Human perspective, ika na. Sapagkat may dalawang perspektibo at pareho natin tinatanggap na totoo ang bawat isa sa kanila. Since there exist two worlds, the spiritual world and the physical world. At doon sa eternality, of course, pag sinabi natin eternality, eh, hindi yan kagaya sa atin na may mga time sequences, di ba? Nais ng Diyos na magkaroon tayo ng katiyakan sa ating kaligtasan. At ang pinakamahusay na paraan upang gawin yun ay ang paghahangad ng mga Diyos ng mga virtud o sa English ay virtue at aktibong lumalago sa buhay ng Kristiyano. At bilang konklusyon, ang kaharian ng Diyos ay magkakaroon ng maraming sorpresa. Ang ilan na hinahamak ngayon ay lubos na pararangalan pagdating ng panahon ngayon. Ilang maimpluwensyang tao dito ang may iwan sa labas ng Diyos. Maraming dakilang tao sa mundo ito ang nandito sa mata ng Diyos. Ang halos hindi pinapansin ng ibang bahagi ng mundo. Ang mahalaga sa Diyos ay hindi ang makalupang katanyagan, katayuan, kayamanan, pamana, o kapangyarihan ng isang tao, kundi ang kanyang pangako kay Kristo. His promise in Christ. Paano tumutugma ang iyong mga values sa values na tinuturo ng Biblia? Unahin mo ang Diyos. At makakasama mo ang mga tao mula sa iba't ibang panig ng mundo, nakukuha ng kanilang mga lugar sa kapistahan, sa kaharian ng langit. Tayo manalangin.